matinding kalaban ng COVID. Ayokong makahawa. At mahawa. Pero kailangan ko na magtrabaho. Kaya di ako magiging pabaya. Di matigas ang aking ulo. Iingatan ko ang aking sarili. Para maingatan ang pamilya ko. Ito ang ambag ko. Ako, Ikaw. lahat tayo. Sama-sama nating Mayaangat ang bayan. Basta't sama-sama tayo. Sa pag-ingat buhay. Para sa ating hanap buhay. Mask, hugas, iwas. Magandang tanghali Pilipinas. Hindi na tayo nagulat nang sinabi ng Chinese Foreign Ministry na ang July 2016 Arbitral Award ay, I quote, a piece of paper, end quote. Kung inyong matatandaan, may binanggit si Presidente Rodrigo Roa Duterte noong May 5, 2021. Now, basahin po natin ang transcript. No? Tapos sabi nila, itong papel niya sa kaso nanalo tayo, ipursu mo, pinursu ko, walang nangyari. Sabi, actually, sa usapang bugoy, sabi ko sa iyo, ibigay mo sa akin, sabihan ko siya, papel lang yan. Now, pero kung inyong matatandaan, pinagdiinan ng Pangulo sa 75th General Session ng United Nations General Assembly noong September 2020 na patuloy na ina-affirm ng Pilipinas ang commitment sa South China Sea in accordance with UNCLOS and the 2016 Arbitral Award. The President said, and I quote, "The award is now part of international law, beyond compromise and beyond the reach of passing governments to dilute, diminish, or abandon. We firmly reject attempts to undermine it." So bilang sagot sa sinabi ng spokesperson ng Chinese Ministry of Foreign Affairs, ang tingin po natin, ang award ay kabahagi na ng international law. Yan po ay sang-ayon sa Article 38 ng ICJ statute, ay subsidiary means of finding out the applicable norm of customary international law, at yan po ay under Article 38 of the ICJ statute, writings of the most qualified publicists on the UN Convention on the Law of the Sea. Samantala, silaksihan ko po ng inyong lingkod ang bakunahang nangyayari sa Hope Christian High School sa Maytondo, Manila. Hindi lang po ngayon sila nagsimula ng pagbabakuna. Sa katunayan po, ang Federation po ay ang kauna-unahang pribadong sektor na nakatanggap po ng bakuna na binili sang-ayon po sa isang tripartite agreement. So, ito po ang nangunguna or the first na pribadong sektor, ang Federation of Filipino-Chinese Chamber of Commerce and Industry po, the first na pumasok at na-deliver sa pamamagitan ng tripartite agreement. Ito po ang ilan sa mga larawan na nangyari kanina umaga. Usaping bakuna po tayo, nasa 13,817,358 total doses na po na ang na-administer as of July 13, 2021 ayon sa National Task Force COVID-19 Vaccinations. Yan po siyempre ay mga COVID-19 vaccines. Umakyat sa 375,059 ang ating daily jobs as of yesterday. Ito ang pinakamataas na daily job. Umabot tayo sa bilang na ito bagamat nagkakaroon ng kakulangan sa supply sa mga nakalipas na araw. Inaasahan natin aabot pa ng 15 milyon this week. Patuloy naman po tayong nagpapabakuna, lalo na kung kayo po ay meron ng schedule. No? Sama-sama, tulong-tulong tayo para sa ating pamilya, mahal sa buhay at komunidad. Lalo na nagsimula na ang pagdating ng mga iba't ibang bakuna. Dumating kaninang umaga ang 1 milyong doses ng Sinovac at inaasahan naman na bukas, July 15, ay darating ang 250,800 doses ng Moderna vaccine. 194,400 doses ay para sa pamahalaan ng Pilipinas at 56,400 naman po ay para sa pribadong sektor. Tara na po at magpabakuna. Libre po ang first dose at second dose. Makukuha lamang ito ng full protection kung nakadalawang dose na po tayo. Balitang IATF, inaprubahan ng inyong IATF ang extension ng travel restrictions sa India, Pakistan, Bangladesh, Sri Lanka, Nepal, United Arab Emirates at Oman hanggang katapusan ng buwan or July 31, 2021. Inatasan din ng IATF Technical Working Group na muling pag-aralan at magbigay sa mga rekomendasyon na sa nararapat na testing at quarantine protocols para sa mga biyahero
ng mga nasasabing bansa at iba pang mga lugar na matutukoy na high risk. COVID-19 update naman po tayo. Itong ranking ng Pilipinas sa buong mundo ayon po sa Johns Hopkins. Number 23 pa rin po tayo pagdating sa total cases. 29, bumaba po tayo, no? Pagdating sa active cases. 130 po tayo sa cases per 100,000 population. At number 87 po tayo sa case fatality rate na bahagyang umakyat po ng 1.8%. Meron tayong 3,604 na mga bagong kaso ayon sa July 13, 2021 datos ng DOH. Samantalang nasa 95.1% ang ating recovery rate. Kaya naman po nagpapasalamat tayo muli sa ating mga medical frontliners. Nasa 1,408,634 na po ang bilang ng mga nakarecover. Samantalang malungkot naming binabalita na nasa 26,092 na po ang binuwian ng buhay. Nakikiramay po kami sa lahat ng mga naulila. Nasa 1.76% po ang ating fatality rate. Tignan naman po natin ang ating 2-week growth rate, average daily attack rate, healthcare utilization rate at ICU utilization sa buong bansa. Nakikita na nasa low risk na po ang buong Pilipinas. Okay, ang ating total active cases po ay masyadong maliit, hindi ko po mabasa. Ito naman po ang confirmed cases by report date sa Metro Manila. Makikita niyo po sa graph nito na patuloy pong bumababa ang mga kaso hanggang sa mag-plateau na ito. Mula sa peak na 5,534 noong March 29 to April 4, ito ay naging 750 average daily reported cases noong June 13 to 19 hanggang sa naging 660 noong July 4 to 10. Ito naman po ang kalagayan ng ating mga ospital sa buong Pilipinas. 56% utilize ang ating ICU beds, 46% utilize ang ating isolation beds, 42% utilize ang ating ward beds, at 37% utilize ang ating ventilators. Sa NCR, 43% utilize ang ating ICU beds, 37% utilize ang ating isolation beds, 32% utilize ang ating ward beds, 33% utilize ang ating ventilators. Dito po nagtatapos ang ating presentasyon. Makakasama po natin ngayon para bigyan linaw po doon sa mga report na di umano ay hindi na naman daw po makapangisda ang ating mga kababayan dyan sa Boro. Walang iba po kundi si Philippine Coast Guard Commander Arman Basilio at Mayor Senyan Lim ng Masinloc, Zambales. Unahin po muna natin siguro si Mayor Senyan Lim. Madam, kayo po ang Mayor ng Masinloc na nakakasakop sa Boro. Meron ba hong katuturan itong sinasabi na naman sa balita na hindi raw pinapayagang maghanap buhay muli ang mga mangingisda ng Masinloc diyan sa Boro? Kayo na po magsabi dahil regular po ang consultations ninyo sa inyong mga mangingisda, no? The floor is yours, Mayor Senyang Lim. Magandang umaga po, Secretary. Iyan po ay walang katotohanan dahil po sa ngayon po lagi pong nakamonitor ang LGU lalo sa ating mga mangingisda dahil binigyan po natin sila ng sarili po nilang lansya. At sa ngayon po kasama ko rito ang may mga ari ng lansya. At para kahit papano ay makapagsalita na rin ng konti na pagpapatunay na sila po ay nakakapaghanap buhay na maayos. Sige yung po. issue yan ay na pinupukol sa atin ay 2018 pa. Inilabas siya ng 2019 election. Ngayon, mag-e-election na naman, inire-refresh lang nila yung dating issue na 2018 pa po yan. Sana naman po, wag naman po silang manira dahil ang suporta po ng national government ay binibigay po sa mga mangingisda dito sa aming lugar. Huwag naman po sila gumawa ng salita na nakakasira sa atin dahil pag sila po ay gumagawa ng hindi makatotohanan na bintang na sila ay hindi nakapangisda, ay maapektuhan naman po itong mga may-ari ng mga lansya rito na parang gumagawa po sila ng salita. Kaya po dinala ko sila rito para makausap nyo mismo, Mr. Secretary, na sila po ay lumalampas pa doon sa Scarborough at pagpapatunay na marami pong isda sa ngayon. Kung gusto niyo po, bisitahin niyo po ang bayan ng Masinloc. Maraming isda na sariwa ngayon sa aming bayan.
at makikita nyo po na wala naman pong namimirwisyo at humaharang sa kanila sa ngayon. Oh, ma'am, ito po from Verma Rivera. Ito pong sabi niya, Hi, Secretary, you mentioned yesterday about fisher folks not reporting the truth on their experience. Tapos pinadala niya yung documentary. We interviewed at least 2 fishermen and said that they're still not allowed to fish inside the shoal. Our team was also with them for a week in Scarborough. Could we get your comment on this, please? Okay na po magkomento. Hindi raw po sila pinangingisda sa Boro. Sa address niyo po siya, Virma po ang pangalan niya. Okay, Madam Birma. Yan po ay walang katotohanan dahil yung in-interview nyo po, nandito po ang kapatid niya, katabi ko. Pinatawag ko po kung yan ay totoo. Yung isyong binubuhay nyo po ay 2018 pa po. Kaya tinawag ko na rin yung mismo may-ari ng lansya kung saan sila nagtatrabaho, kung talaga po sila ay piniperwisyo. Yan po ay walang katotohanan. Kung gusto nyo po makausap, Mr. Secretary, ay iharap ko po sila sa inyo. Nandito po. Sige po, iharap nyo po nang marinig ni Virma. Nandito po si Big H, nandito rin si Madam Jean, yung lansya na 4. Ito si Big H, sa iyo, wala lansya. Ma'am. Kayo, sir, nandito kayo, sir. Ma'am, sabi po ni Virma Rivera, hindi raw po kayo nakapangingisda sa Scarborough, sa Calboro. Oo, pakisabi nga po anong katotohanan. Go ahead po. Kayo po yung kapatid na na-interview ni Virma. Eh bakit ba sinabi ng kapatid nyo na hindi raw siya nakapangingisda sa Boro? At ano ba ho ang katotohanan? Sir, ito po yung may-ari ng lansya mismo. Okay. Tauhan niyo yung nagsalita. O bakit naman po nagsalita ang tauhan ninyo na hindi raw sila napangingisda sa Boro? At ano ba hong katotohanan bilang may-ari ng lansya mismo? Wala pong katotohanan yun, sir. Opo, tsaka wala pong nababalita na may harassment po doon sa Scarborough, sir. Para nga pong binubuhay nila yung nakaraan, pero yung nakaraan naman po sa ibang administrasyon ho yun, di ba ho? Ayun na nga po yun, sir. Oo. Ano po kaya motibo nila? Bakit nila linalabas itong mga issue nito ngayon? Hindi ko na po alam yun, sir. Siguro gusto lang manira, ganun, sir. Paki-address nga po si Verma Rivera kasi siya po yung nagtatanong ng reaction sa akin na pinaalis daw po yung mga mangingisda ninyo. Ma'am, ako po yung may-ari ng Hinayda. Wala pong katotohanan yung sinasabi niyo, ma'am. Okay. Ako po yung may-ari ng Bangkang Hinayda. Okay, maraming salamat po. Sino pa po ang kasama nyo dyan? Kasi kinakailangan ilabas natin ang katotohanan, no? Dahil maraming nanlilinlang, no? Go ahead po. Sino pa pong nandyan? Hello po, sir. Ako po si Jenny B po, sir. Good afternoon po. Good afternoon. Ano meron po kayo? Meron po kaming lansya, umaabot po kami ng Scarborough Shoal. Lumalagpas pa po kami, actually, umaabot kami ng 160 nautical miles. Wala pong katotohanan na may nag-haras kasi malaya po kaming nakakapamalakaya doon at nakakapangisda. Wala naman pong harassment. Hindi po totoo yung chismis po na sinasabi nila. Okay. So bakit po kaya may mga ganitong mga bali-balita at chismis na sinasabi ninyo? Yun nga po kasi actually po ilang buwan na po yung tinatawag sa akin, tinatanong po ako kung totoo. Actually po talaga nakakapamalakaya kami, wala po talagang gulo Wala pong nanghaharang, wala pong nagbabawal. Ganun po yun. Nagtataka nga po kami ba't may issue. Okay. Maraming salamat, ma'am, no? Maraming salamat, Mayor Senyaling. Puntahan naman po natin ang Philippine Coast Guard. Kung ayaw niyong maniwala sa mga nagmamay-ari ng lansya mismo at kapatid ng na-interview, di umano, no? Ay puntahan natin ang Philippine Coast Guard. Sir? Sir? Magandang tanghali, Secretary. Yes, oo. Admiral po, no? Commodore po, Commodore. Commodore. Ano ba ito? Sabi ng isang telebisyon, meron daw reports, meron daw silang na-interview, hindi raw sila pinangingisda sa Boro. Meron ba tayong natatanggap na ganyang report? Dahil ito po ngayon ay ika-5 taon ng anibersaryo ng panalo natin sa China, kung saan sinabi ng Arbitral Tribunal, lahat ng mangingisda, Pilipino, Vietnamese at Chino, ay po pwedeng mangisda dyan sa Boro dahil traditional fishing rights yan. Kayo na po magsabi, meron bang kayong na-report, na harassment, itong mga nakalipas na araw at linggo? Tama po ka dyan, Secretary. Hindi ko alam kung kailangan pa akong magsalita kasi nagbigay na po ng statement yung mga mangingisda na silang involved dito po sa pangingisda sa Baho de Masinloc. Kami naman po ay nagpapatrol dyan sa area
In fact, may 4 na barko pong nagpapalit-palitan dyan. At nakakausap din namin yung mga mangisda doon sa area. In fact, meron pa kaming program na bayanihan sa karagatan na binibigyan namin ng tulong yung mga fishermen na nakikita ng mga tropa na nangingisda po dyan. At nagtataka lang po ako kasi wala rin naman kaming report na natanggap na hindi pwedeng mangisda doon sa area. In fact, sa mga habang nag-uusap tayo sa mga oras na ito, may report po sa amin na meron pong isang bangka, fishing boat na nasa loob mismo ng Baho de Masinloc. So yun po ang wala naman kaming report na hindi po pinapayagan, lalo na po doon sa mga gilid-gilid ng Baho de Masinloc. At ang isa pang sinabi sa akin po ng mga people on the ground ay payaw season na ngayon, talagang pinipili rin ng mga mangingisda na majority sa kanila ay nag-stay po doon sa kanilang mga payaw na medyo malayo po doon sa Baho de Masinloc. Well, ang text po muli si Verma. Verma, tumawag ka nang matanong mo naman si Mayor, yung mga may-ari ng lancha at saka ang PCG kasi tinawag yung report ninyo ng isang may-ari ng lancha na chismis, no? In fairness to you, tumawag ka ngayon, I will link you up with them para naman malinawan ko ano yung report mo. But in fairness, ito ang text ni Verma Rivera, meron daw po mga mangisda galing Masinloc at 2 galing sa Bolinao. Tawagan natin ang mayor ng Bolinao ngayon kasi kinakailangan malinawan ito, no? Kasi 5th anniversary ng award, baka gumagawa nga lang ng storya para mapalala yung relasyon ng dalawang bansa, no? Pero ito na po ang mayor ng Masinloc, hahanapin ko po yung mayor ng Bolinao, at ito po ang PCG na nagsasabing walang pagbabawal sa mga mangingisda. If you care to call us, Verma Rivera, please do so. We will link you up with them nang malaman natin kung sino talaga ang nagsasabi ng katotohanan. Okay? So our lines are open. Anong linya ng ating Zoom line for Verma Rivera, please? Anong linya ang tatawagan niya? Sige na, anong linyang tatawagan niya? Verma, please call. Anong number? 0917 3977 005. Again, Verma, please call habang nandito pa yung ating mga panauhin nang maisatuwid natin kung ano talaga ang mga pangyayari dyan. 0917 397 7005. Dahil tayo naman po ay naninindigan lamang sa katotohanan at pawang katotohanan lamang, please call and we will link you up with the Mayor of Masinloc and with the Philippine Coast Guard. Baka naman kasi merong instance na hindi na-report, no? At hindi ko naman alam kung paano mo nalaman at hindi nalaman ng Philippine Coast Guard at mga lokal na pamahalaan. Pakitawagan din yung Mayor po ng Bolinao, no? Please call itong si, if I'm not mistaken, sino ba yung mayor ng Bolinao? Alam ko, nanggaling din ako dyan dahil mga dati kong kliyenteng mangingisda nandyan eh. Mayor Celeste. Tawagan si Mayor Celeste. Here's my phone para makausap din ni Mayor Celeste. Ito si Verma Rivera dahil mga mangingisda daw ng Bolinao di mo hindi pinayagang mangingisda. Verma, let's get to the truth as far as this matter is concerned. Okay. Pumunta na po tayo sa ating open forum at babalikan po natin itong isyong ito habang tinatawag din natin ang mayor ng Bolinao and habang inaantay natin ang tawag ni Verma Rivera. Okay? Yes, Yusek Roque, go ahead. Yes, good afternoon, Secretary Roque at sa ating mga bisita. From Chris Jose of Remate, reaksyon sa lumabas na Pulse Asia survey na nanguna po ang mag-amang Davao City Mayor Sara Duterte Carpio at Pangulong Duterte para sa posibleng kandidato sa pagkapangulo at Vice President. Sa survey po ng Pulse Asia, nakakuha ang presidential daughter ng 28%. Sa pagka-busy naman po, nakuha ni President Duterte 18%. Dahil dito mababago po kaya ang posisyon ng Pangulo sa sinabi niya na panakot lang ang posibleng pagtakbo niya bilang Vice Presidente at ang pahayag niyang ayaw niya talagang patakbuhin sa ang kanyang anak na si Mayor Sara sa pagkapangulo sa 2022 elections. Magpapasalamat po kami sa tiwala ng taong bayan na ibinigay kay Presidente at kay Mayor Sara Duterte. Yan po ay nagpapakita na kahit ano pang ipukol ng mga kritiko ni Presidente laban sa kanya, ay patuloy pa rin pong nagtitiwala at naniniwala ang sambayanang Pilipino sa liderato po ni Presidente Rodrigo Roa Duterte. Second question po niya, ano ang masasabi niyo sa sinabi ni dating Senator Trillanes? I quote, isang observation lang, parang bangag, parang high kung magsalita.
parang wala sa hulog, it's unfortunate, end quote, na ang tinutukoy po niya ay si Pangulong Duterte sa kamakailan lamang na public address nito at tugon na rin sa sinabi ng Pangulo kay Trillanes na mayroon siyang rude mouth, ang Pangulo naman daw po ay palaging nagmumura. Well, hindi po yan galing sa tao na dapat sinasagot. Wala pong kwenta yung tao na pinag-aral ng taong bayan na hindi po rin respeto ang opisina ng presidente. Pwede po tayo magdebate sa issue, pero kung ganyan lang naman po, hindi na po pinapansin yan. That's gutter talk, and we will not respond to it. Third question niya, tutulang ilan sa mga miyembro ng ruling party na PDP laban sa plano ni Pangulong Duterte na tumakbo sa pagka-vice-presidente sa 2022 national elections. Sakaling ituloy ang plano, posibleng mapatalsik si Pangulong Duterte sa PDP laban dahil illegal umano ang resolusyon na humihimok sa Pangulo na tumakbo bilang vice-president. Bahala po sila kung anong gagawin nila. Pag nagdesisyon ng presidente yung tumakbo ng vice-presidente, kahit anong partido pa, kahit walang partido, tatakbo po yan. Alam naman po natin, halos wala namang miyembro po ng PDP laban bago naging presidente si Pangulo Duterte. No? So hindi ko po alam kung kung saan ang gagaling yung ganyang salita ng PDP laban. Ulitin ko po, isang jeepney lang po ang PDP laban bago po sumali dyan si Presidente Duterte. Kung aalisin niyo po si Presidente sa PDP laban, balik kayo sa isang jeepney. Ang fourth question niya, ano po ang reaksyon ng Malacanang sa mungkahi ni Senator Amy na 1-year temporary freeze ng 12% VAT sa oil products? Well, unang-una po, no, alam niyo po yung pag-fix ng taripa, yan po talaga ay katungkulan ng lehislatibo. Yan ay primary jurisdiction po ng Congress. So kung meron pong sapat na numero, the palace will respect that. Yung kapangyarihan naman po ng presidente to fix tariff, yan po ay delegated lamang. But the primary jurisdiction is with Congress. So we leave it to Congress po. Thank you, Secretary Roque. Trish Tirada, please. Thank you. Hi, good afternoon, Spokes Harry. Sir, first question, what does the palace think of reports na yung Chinese vessels have been dumping human waste and sewage in our reefs and that these concerns anchored Chinese ships? The responsible answer is we're verifying first. We will react if it's been verified. Mm-hmm. Sir, is the government convinced with the Chinese embassy's explanation na it was an old photo taken in Australia? We have to accord our neighbors and our friends the presumption of good faith when they say something about an issue of fact. So we accord that statement the presumption of good faith. Mm-hmm. Sir, what do you think of yung sentiments na the administration is being very careful about not hurting China when it comes to statements, when it comes to reacting to situations like this, na kumbaga kung iba ang gagawa nito sa atin, magagalit tayo? Hindi po, responsable lang po tayo kasi dapat i-verify muna bago magputak. Nung na-verify naman po natin na nag-export ng basura ang Canada sa atin, pinabalik natin ang basura natin sa Canada. No ifs, no buts. So matagal na po tayo naninindigan na hindi basurahan at syempre hindi kubeta ang Pilipinas. Tignan muna natin kung mayroong katotohanan dahil kung wala naman, tayo mapapahiya. Mm-hmm. Sir, kanina po nabanggit niyo with regard to the reports po tungkol dun sa mga fishermen na hindi nakakapaglayag po dun sa West Philippine Sea. No? You mentioned a phrase lang na bakit nila nilalabas yung issue na yan. It sounded like kasalanan po ng media that these issues are coming out. Does it the palace think that there's merit to what these fishermen, no matter how few they are saying? Kasi sir, these things didn't come from the media. It came straight from the fishermen's mouth. Well, ito po ang sinasabi ng mga liderato, ito po ang sinasabi ng may-ari ng mga bangka. Hindi po sila pinipigilan mangisda sa Boro. Dahil yan po ay kabahagi ng desisyon ng arbitral tribunal. So hindi ko po alam kung anong sinasabi nila na pinipigilan di umano sila. Walang report sa PCG, walang alam ang lokal na pamahalaan na nakakasakop sa Masinloc. At alam nyo, kilala ko yan si Mayor Arsenio Lim. Tignan nyo naman ang asta niyan. Kung hindi matakot dyan ng China, ewan ko na. No? Wag po kayo maglala. Pagdating sa Boro, I don't think the Chinese will dare meddle with the likes of Mayor Senyang Lim. No? So, ang akin lang po, katotohanan lang po. Mm-hmm. Sir, another topic sa community quarantine status, I think it will expire at least yung for NCR Plus tomorrow. May balita na po ba kung ano yung magiging
quarantine status after July 15? Meron na po, but the LGUs are given until today to appeal, so I am not at liberty to announce the final quarantine classification. Dahil kinakailangan the IATF will meet pa po to discuss the pending appeals. Can we expect, sir, further easing of restrictions in Metro Manila? Let's just say that we will follow the established criteria of looking at the attack rates and the healthcare utilization rate. Sir, one last, tungkol lang po dun sa travel ban. Wala daw po ba, phone question from Tristan Nadalo, wala po bang plan na gawing monthly na lang daw yung decision on travel ban rather than every 15 days? Kasi daw po may mga OFW na hirap magpa-rebook ng kanilang mga ticket. I'll bring it up with the IATF kung po pwedeng monthly instead of bi-weekly. Alright, thank you very much, folks. Thank you very much, Trish. Balik tayo kay Yusek Roque. So Thank you, is Secretary. Verma Rivera on the line already? Wala pa. Verma, please call us. Dahil nandito ang Coast Guard. Kung gusto mo magsumbong, nandito rin yung mayor ng Masinloc na sila pong may sakop sa Boro para ipagbigay alam. Baka naman merong alam na hindi nila alam, no? Mabuti nang malaman natin ang katotohanan dyan. Yes, go ahead, Yusek Roque. Thank you, Secretary Roque. From Cresiling Catarong of SMNI, nanawagan daw po si Vice President Leni Robredo sa administrasyon ni Pangulong Duterte na magpakita ng kahit konting tapang laban sa Beijing. Ito ay makaraan sabihin ni Chinese Foreign Ministry Spokesperson Xiao Lijian na ang tagumpay ng Pilipinas sa arbitral court laban sa claims ng China sa halos buong South China Sea ay may tuturing na waste paper. Sabi po ni VP, unnecessary at unfortunate ang tono ng naturang pahayag. Hindi ko po alam kung anong gusto niyang tapang ipakita, pero nagsalita na po ang Presidente malinaw, matapang sa UN General Assembly. The arbitral ruling is already part of international law. Kung hindi matapang, ewan ko po kung anong matapang. Second question po niya, reaksyon na naghain si Senator Laila De Lima ng resolusyon upang paimbestigahan sa Senado ang anyay mga naging significant gains, shortcomings at accountabilities ng Administrasyong Duterte sa controversial na anti-drug campaign nito. Okay lang po yan, ang hindi nasasayang ang sweldo niya. Sana maka-attend siya, pero hindi naman siya makaka-attend. Thank you, Secretary Roque. Maraming salamat po. Punta naman tayo kay Ivan Mayrina, please. Magandang tanghali po, Secretary. Natanong na ni Trish yung tungkol sa tanong ko sana sa magiging bagong quarantine classifications. Idagdag ko po, may desisyon na ba ang IATF tungkol sa mga mungkahing magpatupad din ng travel ban sa Indonesia? Meron na po kaming rekomendasyon, pero yan po ay magiging desisyon ni Presidente kasi ito po ay kauna-unahang pagkakataon kung magkakaroon po ng travel ban. So antayin na lang po natin ang desisyon ng Presidente. Nag-report po ng 2-week growth rate uptick o pagtaas po ng mga kaso dyan sa 7 NCR cities. Kahapon din po sinabi ni Professor Ranjit Rai ng Octa Research Group na ang pagpasok daw po ng Delta variant sa ating bansa ay a question of when, not a question of if. What's the plan, Sec, kung may ganito nga pong posibilidad o actually parang eventuality na mangyayari sa atin? Patuloy po ang paghanda natin, no? Kung papasok po yung Delta variant na yan, patuloy po ang pag-increase ng ating healthcare capacity. Patuloy po tayong gumagawa ng mga additional ICU room beds at saka mga isolation beds at saka mga temporary treatment and monitoring facilities. At bukod pa po dito ay pinapainting pa rin po natin ang border patrols natin para nga po hindi makapasok yung Delta variant na yan. Pero gaya ng sinasabi ng mga eksperto na it's an issue of when rather than an issue of whether or not papasok siya, alam na po natin ang gagawin natin, mas papaintingin po natin ang paghahanda natin, lalong-lalo na pagdating po sa mask, iwas, hugas at bakuna at saka yung pagpapalakas ng prevention, detection, isolation and treatment protocols natin. So we're in a better position to handle it in case? Well, kung nakita niyo po yung aking pinakita kanina sa hospital care utilization rates, no? Napakababa po ngayon ang ating hospitalization utilization rate dahil pinadami nga po natin ang ating mga kama. Sir, one last point on the July 17 assembly ng PDP Laban. Tinanong niyo po si Pangulong Duterte nung Lunes, nung magpulong kayo, kung ano yung pwedeng sabihin. What can you share with us kung ano po ang may expect natin na outcome dito sa
mangyayaring ito? Kasi may call po si Senator Coco Pimentel for the members to ignore the assembly. Isn't the President's presence going to drive a wedge even deeper at magmukhang kumiling pa siya dun sa tinatawag ni Senator Pimentel na nagpasimuno ng power grab? Hindi ko po alam kung anong kasagutan dyan. No? If PDP Laban really wants to ignore the President, so be it. No? Pero gaya ng sinabi ko po, isang jeep lang ang PDP Laban bago naman pumasok dyan ang Presidente. No? Kung nais nilang umalis ang Presidente dyan, nasa sa kanilang desisyon. No? So, but we will see what will happen kasi sa lahat naman ng organisasyon, meron po diyang demokrasya, pinakikinggan ng mga miyembro, tignan na lang po natin kung ano maging desisyon ng karamihan ng miyembro ng PDP Laban. Sek, panghuli na lang po, kulang na lang ay deklarasyon sa tambalang Lacson at Soto. Palace reaction, please. We wish them the very best because in a democracy, kinakailangan merong pagpipilian ng taong bayan. Thank you, Secretary. Okay, nandito na po ang mayor ng Bolinao. Nasa labas po siya. Pero meron po siyang phone. Sige po, Mayor. Is this Mayor Celeste? Mayor? Mayor? Apo. Yes, Mayor Celeste. Meron pong report itong isang mamamahayag, Verma Rivera. Meron daw mga mangingisda galing Bolinao na hindi nakapangisda sa Boro. May natatanggap ba kayong ganitong reports? Mahina, sir. Sir. Yes? Hello. Yes. Opo. Okay, ito po. Meron pong report ang isang mamamahayag na Verma Rivera na meron daw mga dalawang mangingisda na from Bolinao na hindi po nakapangingisda at pinaalis daw sa Boro. Meron ba kayong ganyang report o meron ba kayong ganyang nalalaman na insidente, Mayor Celeste ng Bolinao? Sa pagkaalam ko po, sir, wala naman pong ganyan na report sa amin sa ngayon. Okay. Well, anyway, kung wala po, can we ask Verma Rivera to go to you? Kasi naninindigan po siya, meron daw silang nakausap ng mga mangingisda na yun ang sinabi. Opo. Okay. Maraming salamat, Mayor Celeste from Bolinao. Okay. So, Verma, I hope you heard that. Wala po rin siyang naririnig din na insidente. They ought to know naman as mayors, pero baka naman hindi lang nakarating pa sa kanila. So, please coordinate with Mayor Celeste of Bolinao. Okay, Yusek Roque, go ahead please. Thank you, Secretary. From Lanesca Panti of GMA News Online, why is the President got his second dose of Sinopharm 2 months after the first dose when WHO's recommended interval for Sinopharm doses is only 3 to 4 weeks? Nung tinurukan po si Presidente, present po yung kanyang personal physician. Hindi po nagpakita sa camera, pero he was present. So that's a decision po of his attending physician. Although it was Secretary Duque who administered the shot. So yan po isang bagay na between the President and his attending physician. Yung second question po niya ay nasagot niyo na about Mayor Sara and President Duterte for 2022 elections. Third question, reaction sa 4.2 million families ang nagugutom sa survey. How will the administration address this? Well, talagang nalulungkot po kami. At talagang yan po talaga ang trahedya dahil dito sa pandemyang ito. No? Kaya nga po, patuloy na lang po ang ating pakiusap, mas hugas iwas, at bakuna. Dahil habang hindi po tayo nababakunahan, hindi natin tuluyan mabubuksan ng ekonomiya. At habang hindi natin bubuksan ng ating ekonomiya, talagang marami pong hanay sa atin ang magugutom. So, magtiwala naman po kayo na ginagawa ng lahat ng ating Presidente Duterte para mabakunahan tayo sa lalong mabilis na panahon nang tayo po ay makapagbukas na ng ekonomiya at mabawasan na po ang hanay ng nagugutom. Thank you, Secretary. Yes, punta naman po tayo kay Melo Acuña. Yeah, good afternoon, Mr. Secretary, and nice to see you. Maitanong ko lang, ano po yung SOP ng IATF kung merong isang kumpanya na nagkaroon ng mga manggagawa na may COVID-19? Ano po ang paraan dahilan sa merong ilang LGU na lahat ng kawani pinapa-contact trace na obligasyon naman ng LGU? Can the IATF do something about this, come up with a
a clear-cut policy for companies na nagkaroon ng kawani na nagka-COVID para makapag-operate ng maluwag? Hindi naman po nagbabago yan eh. Talaga pong kinakailangan na magkaroon ng isolation immediately doon sa nagpositibo at doon sa mga naging close contact. At talaga naman po talagang dapat i-contact trace yung mga naging close contact din ng mga nagkaroon ng close contact doon sa nagpositibo. No? So, that's an existing protocol po. Wala pong pagbabago dyan. It just so happened na nangyari po sa kumpanya, but the company also has to resort to the same protocols. Yeah, okay. At least maliwanag po yun. All right. Can I go to Commodore Balilo, please? Go ahead, please. Commodore? Yeah. Good afternoon, Commodore. Ay, hello, magandang hapon. Ay, magandang tanghali. Magandang tanghali po sa inyo. Magandang tanghali. Yaman din lamang at bine-verify pa ninyo kung meron nga nagtapon ng dumi sa karagatan mula sa mga barko. Meron po bang kakayahan ng Philippine Coast Guard sa ilalim ng inyong Marine Environmental Protection Command to address whatever na merong naitapon nga, kung may naitapon ng dumi dito sa karagatan? Kung sa high seas po, medyo mahihirapan tayo. Ang Philippine Coast Guard po ay kung coastal areas po, makakatugon po tayo. Pero pagdating po sa high seas, magiging challenge po sa atin ito sapagkat yung mga barko po natin na sa kasalukuyan na meron tayo ay designed for patrol ang majority. At ilan lang po yung para sa marine environmental protection. I see. Meron po kayong koordinasyon sa iba't ibang tanggapan? Maaari po kayong pakinabangan yung inyong pakikipagkaibigan sa kanila para malaman kung ano ang larawan sa pamamagitan ng satellites? Ganun na po ang ginagawa natin at kasama po kami doon sa nag-check kung ano po yung, kung totoo po yung mga larawan na naipresenta po sa media. Okay. Meron po kayong timeline para matapos yun? Wala naman po. We're just checking kung ano yung available. At ang importante rito, maging credible kung sakali pong merong ma-find out dun sa pag-inquire. Maraming salamat po, Commodore. Thank you very much, Secretary Harry. Thank you very much, Melo. At we go back to you, Secretary, please. Yes, thank you, Secretary. From Joseph Morong of GMA News, disregard the photo of the ship allegedly dumping human waste on the West Philippine Sea, but focus instead on the satellite images. A company said some 200 Chinese ships are dumping human waste in the West Philippine Sea. What are we going to do about this? Similar question with Pia Gutierrez of ABS-CBN. Already answered. We need to verify first because that's just a report. China, second question po, China has called the arbitral award a piece of waste paper. Do you agree? Similar question with Tina Mendez of Philippine Star. Already answered. The president in the UN said it forms part of international law and no one can diminish that. From Tina Mendez of Philippine Star, what is the palace response to Bayan Secretary General Renato Reyes' call to Malacanang to summon the Chinese ambassador to Manila to protest, saying Xiao remarks were akin to a spit in the face of Filipinos? Nako, pwede ba pakitanong na lang si Secretary Locsin? Si Secretary Locsin na lang ang magkukomento dahil mukhang gusto atang maging Secretary of Foreign Affairs nitong si Nato Reyes. Please ask Secretary Locsin. From Pia Gutierrez of ABS-CBN, San Juan Representative Zamora had zero antibodies even after completing his 2 doses of Sinopharm. Sabi ng kanyang anak na si San Juan Mayor Francis Zamora, hindi ba nangangamba ang Malacanang dito lalo na at Sinopharm din ang tinurok sa Pangulo? Like Representative Zamora, is the President also looking to get booster shots to ensure his protection against COVID-19? Hindi po, dahil sa isang talk to the people, sabi naman ni Presidente, kinuha ang kanyang antibodies at napakataas ng kanyang antibody count. Question from Kylie Atienza ng Business World. At least 12 senators daw po filed a resolution seeking to investigate reports that public funds were being used to boost the operations of state-backed troll farms that spread fake information on social media. The reso was filed after state auditors flagged the hiring of 375 contract workers in 2020 by the Presidential Communications Operations Office. Sweden-based digital forensic group Kirum Media Foundation has also reported that the website of local alternative media organizations Alter Media and Bulatlat
had been under a series of cyber attacks involving digital infrastructure linked to the Military and Science and Technology Department. May we get the palace reaction po sa resolution? Does the government recognize that the trolls are running rampant in the country? Is the palace confident that the Duterte government is not involved in the proliferation of social media trolls? Well, we welcome po yung investigasyon na gagawin ng Senado. Alam niyo naman po, independenteng sangayan ng gobyerno, hindi namin madidiktahan. So they can investigate all they want. Paki-imbestiga rin po yung mga bumabanat sa aking mga trolls dahil according to a study, ako po yung pinakamatinding binabanatan ng mga trolls. At naniniwala po ako na organized din yung mga pagbanat sa akin. So pakitingin na rin po yung banat sa Presidential Spokesperson. From Ace Romero, the daily number of new cases in 7 cities in Metro Manila is increasing. Will this lead to stricter quarantine classifications for NCR? Tinitignan po natin ang daily attack rates for the entire Metropolitan Manila as a geographical unit. Opo. From Karen Lema ng Reuters, meron pong letter statement issued by Bikis ng mangingisda saying na hindi po sila nakakapangisda sa Scarborough Shoal. Can we also get his reaction? Well, ayan na po yung mayor ng Masinloc. Narinig yun na po yung mayor ng Bolinao. Narinig yun na po ang PCG. Bahala na kayo kung sinong paniniwalaan nyo. Hindi ko po alam kung anong grupong mangingisda yan. Ngayon ko pa lang po narinig yan. Opo. From, mula po sila sa Masinloc. From Celerino Mayor Lim, meron daw big kiss ng mangingisda galing sa Masinloc. Di ro sila na pangingisda. Ano pong reaksyon ninyo, Mayor? Hindi po totoo yan. Kasi lahat po ng mga activities ng mga mangingisda ay laging nakabantay po tayo. Dahil hindi naman po natin papayagan na maapi ang ating mga kababayan. Lalo na ako, napakalapit po natin sa inyo. Alam naman hindi ako magsusumbong sa inyo kung sakaling may harassment na nangyari sa bayan ko. Yan po ay walang katotohanan. Humahanap lang sila ng mga bagay na pwedeng ipukol sa administrasyon ni Presidente Duterte. Opo. Alam mo, kung ako'y isang Chino na Coast Guard, takot ko lang kay Mayor Arsenio Lim. Opo, may question from Senerina Monte, follow-up po, Secretary. What could be the recommendation of IATF to President Duterte regarding Indonesia? Did IATF recommend to impose also travel restrictions? That's a decision to be made by the President. Okay, thank you, Secretary Roque. Okay, wala na po tayong mga katanungan. Maraming salamat po sa ating mga naging panauhin. Si Mayor Arsenio Lim, si Commodore Armando Balilio. Maraming salamat, Yusek Rakit. Maraming salamat sa ating mga kasama sa Malacanang Press Corps. Sa ngalan po ng ating Presidente, Rodrigo Roa Duterte, ito pong yung spokes na nagsasabing, mga Pilipino, hindi po tayo mamimigay ng teritoryo gaya na ginawa nung dating Secretary of Foreign Affairs na si Albert Del Rosario at paninindigan po natin ang karapatan ng ating mga mangingisda. Yan po ay pangako ng ating Presidente. Magandang hapon po sa inyong lahat. Matinding kalaban ng COVID. Ayokong makahawa. At mahawa. Pero kailangan ko na magtrabaho. Kaya di ako magiging pabaya. Di matigas ang aking ulo. Iingatan ko ang aking sarili. Para maingatan ang pamilya ko. Ito ang ambag ko. Ako. Ikaw. Lahat tayo. Sama-sama nating Mayaangat ang bayan. Basta't sama-sama tayo. Sa pag-ingat buhay. Para sa ating hanap buhay. Mask, hugas, iwas.